Higit 10,000 pamilya dito po sa Pangasinan apektado ng bagyo at habagat. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Pangasinan, ayon sa una sa higit 10,000 pamilyang naapektuhan ng bagyong Krising at pinalakas na habagat sa lalawigan ng Pangasinan, ayon sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa datos ng ahensya, nakaranas ng pagbaha ang 63 barangay sa mga bayan ng Umingan, Kalasyaw, Mga Taram, Lingayen, Santa Barbara at Balungaw. Ilang kalsadang hindi madaanan at may naiulat ding pansamantalang nawala ng kuryente. Umabot naman sa 35,600 ay nakatawang lumikas dahil sa patuloy na pagulan at pagtaas ng tubig. Tinatayang nasa higit 5 milyong piso naman ang pinsala sa pananim, habang halos 1 milyong piso ang naitalang pinsala sa mga alagang hayop. Tuloy-tuloy ang operasyon ng mga rescue teams at ang pamamahagi ng ayuda mula sa Provincial Social Welfare and Development Office. Patuloy namang binabantayan ng PDRRMC ang lagay ng panahon at isinasagawa ang mga hakbang para sa tuloy-tuloy na pagtungon at pagbangon ng mga apektadong lugar. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!